Nagluto tayo ng Lumpiang Shanghai, ito. At itong sinigang na bangus. Itong bangus na ito ay dago pa nito. Galing pa ito ng Pangasinan. Galing doon yung anak ko, inuwi niya ito. Pinasalubog sa amin. Okay? Ay, masarap. Oo. Ito naman yung Lumpiang Shanghai. Shanghai. Tignan natin. Kakaiba. Sinigang at lumpia. Magkasabay. Tignan natin. Grabe. Okay na pang bonus. Bonus, okay. Magkasabay ang sinigang sa lumpia. Okay. Meron din tayo ng juice. Juice. Ito lemon juice with pipino. Okay? Masarap ito eh. Ito lagi ko pinapatimpla. Ito. Okay, good. Gusto ko ng lumpia. Lumpia na lang ang yata ang kakanin ko. Okay? Pero, sa akin itong sinigang masarap pa naman yan. Okay, good. So, ngayon ay 13, August, October 30, may isang linggo na siguro, magkakaroon Lenten season na. Siguro makikita nyo na lang may ikot. Depende ko na ma-video ko. Ayan. Pero mag-video ako kahit paano. Okay? Tingnan lang natin sa susunod na kabanata. Okay? Hanggang dito lang muna siguro. At inom ako ng juice. Grabe. Okay, thank you very much. More power. God bless.